Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Dani Galang at kayo ay nanonood ng Usaping Nigal. Ang Usaping Nigal ay mapapanood sa ating Facebook at YouTube channel Attorney Dani Galang. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang tungkol sa regularisasyon ng mga empleyado. Sa ilalim po ng Labor Code, ang isang empleyado ay maituturing na regular kung ang kanyang ginagawang trabaho ay usually necessary o desirable o kinakailangan sa usual business o trade ng kanyang employer. Ito ay kahit na meron silang ibang kasunduan na salungat dito, maliban na lamang kung ang trabaho ay project-based, kung saan tiyak ang katapusan ng proyekto o kung saan ang trabaho ay seasonal lamang. Casual na maituturing ang isang empleyado na hindi regular, ngunit sa ilalim ng batas, kung ang empleyado ay nagtatrabaho sa kanyang employer ng hindi bababa sa isang taon, kahit na ito ay paputol-putol. Siya ay maaaring makonsidera bilang isang regular na empleyado base sa kanyang ginagawang trabaho. Ang probationary employment naman po na karaniwang para sa mga bagong empleyado ay hindi dapat humigit ng anim na buwan, maliban na lamang sa ilang mga pagkakataon. Kung pinayagan ng isang probationary employee na magtrabaho pagkatapos ng probationary period, ang empleyado ay may tuturing na isang regular na empleyado. Bukod sa kaukulang benepisyo, ang isang regular na empleyado ay may security of tenure. Kung saan hindi basta-basta pwedeng tanggalin ng employer ang isang empleyado, maliban na lamang sa mga kadahilanan na pinapayagan ng batas. At dapat ay ito ay dumaan sa tamang proseso o due process ang isang regular na empleyado na tinanggal sa trabaho nang walang dahilan ay maaring ma-reinstate o may balik sa kanyang trabaho at makatanggap ng kanyang back pay at iba pang mga benepisyo nang siya ay na matanggal sa trabaho. Hindi rin mawawala ang kanyang seniority rights at ito ay magpapatuloy sa pagbabalik niya sa kanyang trabaho. Ayon naman po sa Department Order Number no. 174 Series of 2017, ng Department of Labor and Employment o DOLE, pinagbabawal po ang labor only contracting na kaniwan ng ginagawa ng ibang mga employer upang matakasan ang regularisasyon ng mga empleyado. Ang labor only contracting ay nangyayari kung ang contractor o subcontractor kung saan pinagawa ng principal ang isang trabaho ay walang substantial na kapital o walang investment sa gamit, equipment, machinery at iba pa at ang mga empleyado ay gumagawa ng trabaho na may direktang kinalaman sa pangunahing negosyo o operasyon ng principal o ang contractor o subcontractor ay walang kontrol sa trabaho ng empleyado. Kapag napag-alaman po na ang principal at ang contractor o ang subcontractor ay pumasok sa labor-only contracting, ang principal po ang siyang ituturing na direktang employer ng mga empleyado at maaring managot sa mga kaukulang paglabag sa batas. Nasa nasabing department order din po ang mga ipinagbabawal na employment arrangement tulad ng repeated hiring o paulit-ulit na pag-hire ng mga contractor o subcontractor na mga empleyado sa loob lamang ng maikling panahon o ang ilang pangkapareho sistema kung saan hindi na nare ang karapatan ng mga empleyado sa security of tenure. Kung kayo po ay nagkakaproblema sa inyong regularisasyon, maaari po makipag-ugnayan sa dole upang matugunan ang inyong mga suliranin. Ang mga empleyado po ang katuwang ninyong mga employer sa inyong negosyo. Kung wala po sila, matitigil po ang inyong operasyon na maaaring kabagsak ng inyong negosyo. Matuto po tayong irespeto ang karapatan ng ating mga empleyado at ibigay po natin ang mga benepisyong naayon para sa kanila. Dumako naman po tayo sa ating segment na Sagot Kita. Tanong po mula sa YouTube. Uh, attorney, ako po ay 14 years na sa construction firm sa isang company. Until now po, contractual pa din po ako. At ngayon, madalas po akong pag-initan ng mga superior ko. Salamat po. God bless. Sana po ay makaingi ako ng legal advice mula sa inyo. So, ayun nga po, ang um, pinag-uusapan po natin, 14 years na po siya sa construction firm. So, uh, maari na po siyang maituring na regular na empleyado kung ang ginagawa po niya ay um, usually necessary o desirable o kinakailangan sa negosyo o, o operasyon ng kanyang employer. So, kahit po sabihin na meron silang kasunduan, na lungat dito, maaari pa rin po siya maituring na regular basta po ang kanyang uh, ginagawa ay um, ka kinakailangan sa negosyo ng kanyang employer. Kung halimbawa po siya po sa construction firm, siya po ay isang uh, construction worker o engineer. So, uh, dapat po ay uh, isa na po siyang regular na empleyado. So, maliban na lamang po kung ang um, setup po nila ay project-based, kung saan uh, meron po talagang limitadong um, panahon na ibinibigay upang matapos ang isang proyekto. So kung meron po kayong um suliranin sa inyong trabaho ukol sa inyong regularisasyon, maaari po kayong makipag-ugnayan sa Department of Labor or Department of Labor and Employment para po sa inyong uh, suliranin. So ayun po, kung may katanungan po kayo tungkol sa ating episode ngayong araw, mag-comment lang po sa video na ito at susubukan ko pong sagutin ang lahat ng inyong mga katanungan. So sana po ay may natutunan kayo sa ating episode ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood at ingat!